Isang sasakyan na lulan ang bulto-bultong karni ng baboy ang nasabat ng mga kapulisan ng Sison Police Station sa isang checkpoint sa bayan ng Sison. Ayon sa pulisya, nagmula ang mga karne sa Victoria Tarlac at patungo sana sa Baguio City. Na-recover mula sa sasakyan ang 50 piraso ng ulo ng baboy at 50 piraso ng pork offal o laman loob ng baboy. Dagdag pa ng pulisya, may mga dokumento umano ang mga ito mula sa National Meat Inspection Service subalit nang suriin ang mga dokumento na pag-alamang hindi nakaimbak sa tamang freezer van ang mga karne at hindi rin tugma ang ginamit na sasakyan para sa delivery. 11:45 dumaan yung isang L300 van na yun may lamang ulo ng baboy saka yung lamang loob ng baboy. So, tinanong namin yung tinignan namin yung kung lang mga papeles, then mayroon naman kaya lang yung may mga discrepancy kasi yung paglalagyan sana na ban, hindi yun yung dapat na paglalagyan. Kaya yun. Katuwang ang iba't ibang concerned agencies, matagumpay na ibinaon ang mga nakumpiskang karne sa Municipal Solid Waste Dump Site sa Barangay Amabagan para sa tamang disposisyon. Nag-seek kami ng advice doon sa naka-duty na veterinary doon sa quarantine. Then, tinurn-over namin sa kanila for proper disposition. So, kinumpiskate yun ng veterinary, provincial veterinary. At dinispose nila through yung hinukay na lang para hindi na lang makondisyon. Agad ring nakalaya ang mga nahuling driver at mga kasama nito matapos ang isinagawang investigasyon. Patuloy naman ang paalala ng mga otoridad sa publiko na sumunod sa tamang regulasyon para sa kaligtasan ng publiko. Sumunod sila doon sa Food Safety Act ng 2013 ng pag nagbiyahe sila ng mga frozen food, dapat yung naka-freezer na transportation, yung may freezer na truck, van, parang yung para wala silang labag na dahil pag gadan sila sa checkpoint namin, sigurado mahuhuli din namin sila, huli namin sila kasi nga yung kailangan natin kanyang safety din ng mga consumers. Lester Narag, Balitang, Solid North.